tin you had about video kay po niya nang anyo Muhammad nang views na naman yin amay mga nang ba siya to dekat da ja comments na yang ki konyak nga mangaw kay siya lok ba konyak hem lok ane ngaw ba na kamis mangaw sa kata ngaw kay konyak nga mangaw kay si busing ne konyak nga mangaw nang tinyi nga ni jala na kong kumbuwa na kamis sa mangaw buwa konyak ngawa may yang ok ayang ba ngang ganing so hem jaya apa nang konyak hem ja